Hello? Hello? Sa internet, mahina talaga ang internet na yan. Hello? Hello, kabagay? Pinapaan ako? Hello? Ano ba? Hello? Narinig niyo ba ako? Hindi? Hindi ako narinig. Hello? Narinig niyo ako? Hindi ako narinig? Hello? Hello? Narinig niyo ako o hindi? Narinig niyo ako? Hindi niyo ako narinig talaga? Hindi? May pinadala pa akong pera, 50,000. Ano? Tignan mo nga naman kapag pera ang pag-uusapan, maririnig niyo ako. Pero kapag walang pera, hindi niyo ako maririnig, punyeta kayo. Ano? Siyempre, sinabi ko naman na may pera kasi sabi niyo hindi ako naririnig. Pagkasabi ko lang na may papadala akong pera na 50,000, narinig niyo ako kaagad? Ganon? Wala akong papadala na pera. Luko-luko ko lang yon. Sinabi ko lang yun kasi ayaw niyo sagutin. Ano? Pras na naman ako. Nakaligo na naman ako. Mabango na naman ako. Mayroon pang hindi naligo dyan. Busy sa chat. Kahit hindi maligo, basta may ka-chat. Ano yan? Ay! Maligo ka, no? Baho-baho mo kaya? Ay, nangangamoy mantika ka na. Nangangamoy mantika na. Nangangamoy ka na. Please. Maligo ka naman. Oh my God. Ay! Bukas siya, mga putik agad ko nag-sweat. Sasabihin ko rin, I love you too. I love you too. Sasabihin ko rin, sinabi sa akin, I love you. Mamaya na ako maligo. Busy ba ako sa kachat ko? Ano ka ba? Mamaya na ako maligo. Nag-chat ako dito. Alam mo, nag-chat ako dito. Nag-I love you na siya. Nag-I love you siya. I love you. Oh my God. Oh. Ay, magkikita daw kami. Grabe. Ramen guys. Grabe guys. Tinikman ko pa lang. Ang anghang na. At pa kayo pagkainin ko lahat yan. Kaya ko kaya to? Accepted challenge. Start na. Natin. Ang haba, hindi naputol. Ano ba yan? Hirap anuin. Tingin mo. Ang haba. Ano ba yan? Ang haba, ang hirap paputulin. Talaga guys, sobra talaga. Teka, hindi ko na maulit. Hintay.
Sobrang anghang. Pero masarap. Hindi masarap. Pagpapamunga talaga ako. Mangiyak-iyak na yung mata ko. Tapos ang haba pa. Nhà cái này dù dừng. Là mọi người bị chăng của này ơ. Guys, marami pa. Hindi ko na kaya. Kaya na lang yung manok. Yung ano ko. Yung mata ko. Yung labi ko. Alhamdulillah. 3 tidor pa lang nakain ko. Hindi ko ba nakalati. Ubos.